Ang entablado ay tila isang bukirin sa Kalamba. Naririnig ang huni ng mga tunog sa bukid. Si Francisco Mercado at si Teodora Alonso ay nasa bukirin. Ay, panibagong araw na naman. Medyo parang marami-rami yung mga bunga ngayon ah. Papaparami ata ko ng benta sa bayan nito. Ay nako, marami na naman akong lilinisin sa aking bukirin. Anong oras na kaya? Makabalik na muna sa bahay. Iinom ako ng tubig. Magandang araw, Teodora. Magandang araw din, Ginoong Mercado. Tila at hindi mo mapigilan ang sarili mong maparaan dito. Oo nga, hindi ko mapigilang dumaan dito. Sa totoo niyan, iinom lang sana ako, pero hindi ko mapigilang dumaan dito upang masinagan ng iyong kagandahan. Kagandahan na walang kasing tulad. At sa bawat araw na lumipas, mas lalo kong nakita ang iyong totoong hangarin sa akin, ang totoong pagmamahal mo sa akin. At handa akong magsakripisyo, Teodora. Kaya kong sungkitin ang mga bituin, ang ulap para sa'yo, maging katuwang mo lang sa buhay mo. Mukhang uulan na rin, Teodora. Tara na, at umuwi na tayo. Tara na. Isang maliit na bahay, si Teodora ay nasa kama. Pinapanganak si Jose. May mga albularyo naroon rin si Francisco at kinakabahan. Mahal na Diyos, iligtas niyo po si Teodora, ang aking anak. Iligtas niyo silang dalawa. Pagkaraan ng 6 na taon, social naman ang iba. Ang ginawalik na rin yan. Social naman ang
Hindi ka na naliliguin sa dagat ah. Hindi tayo? Kasi sila kanina. Anak, anong ginagawa mo dyan? Kanina ka pa magising? Magandang umaga, Nay. Kakagising ko lang, Nay, at hugasan ko lang ang mga natirang pinggan natin, Nay. Anak, ako na nga gagawa yan. At mag-aral ka na lang dun. Teka, tuturuan na lang kita magbasa. Tara na. Tara na, tuturuan kita magbasa. Sige po, Nay. Tara. Sige po, Nay. Isang araw sa bakuran, 6 na taong gulang si Jose nakopo habang tinuturuan ng kanyang ina. B, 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 Bu, Bo, Bu, Bu, A, A, Ba, Ba, Ka, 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 Da. Da. Ang bilis mo naman pala matuto, anak. Ano, may tanong ka ba? Bakit po kailangan natin ay matuto magbasa? Dapat matuto tayo magbasa para ito ang ating gagamitin para malaman natin kung ano yung mga sinasabi sa atin o anong mga tinuturong mali sa atin ng mga Espanya. Kung gayon, kailangan mo pala matuto magbasa. At balang araw, isusulat ko ang kwento ng ating bayan. Oo, anak, kailangan mo matuto magbasa. Kaya tinuturuan kita ngayon magbasa at magsulat para ipaglaban mo ang ating bansang bayan. Sige po, Nay. Ipagpatuloy mo ang pagtuturo sa akin sa pagbasa at sa pagsusulat. Oo, anak. Sa paaralan ng mga praile, mga estudyante, si Jose ay kabataang puno ng tanong. Magandang umaga, mga bata. Magandang umaga, Friday. Alam niyo ba ang Espanya lamang ang tunay na may karapatan at kapangyarihan sa mga lupain ng silangan? Ang mga Indio ay sinilang upang maglingkod lang dito sa bayan ng Pilipinas. Ang kapal na mukha mo, Indio. Wala kang karapatan na magsalita ng ganyan. Ang tungkulin mo lang ay makinig. Ganyan lang ang edukasyon. Paano mo kaya sa simbahan? Ngunit, Padre, ano pa ang saysay ng edukasyon? Kung ganito lang ang ipapakita niyo, na ang Espanyol ang may karapatan. Umayos ka dito, Jose. Wala kang karapatan magtanong. Umayos! Wala na ako eh.
Ang entablado ay naging parang mapa at si Rizal ay tumungo papuntang Europa. Alam ko kuya, paano ko matutulungan ang ating bayan kung mananatili akong tahimik? Sige. Anak, dalhin mo ang pangalan natin ng madangal at sigit sa lahat ang pagmamahal sa bayan. Babalik ako. At sana, pagbalik ko, gising na ang ating bayan. Jose, sa ating paningin lamang matapos ang lahat. Ngunit sa aking puso hindi ka mawala. Sunod-sunod na dagpo ng mga alaala. Si Segunda Katigbak sa may hagdi. Danyo, kung hindi lang para sa bayan, tayo sana'y magkasama ngayon. Si Leonor Rivera sa isang sulok na may hawak na. Hindi ako Pilipino, Jose, pero tinanggap ko ang sakit ng pagiging bahagi ng iyong laban. Si Josephine Bracken sa Dapitan. Jose Rizal, ikaw ay inaakusahan ng sedisyon, rebelyon, at pakikisabuatan. Halina, sumama ka sa akin. Ngunit, paano nangyari yon? Saan nyo nakuha yung mga paratang iyon? Sa hukuman ka na magpaliwanag. Sa bawat tuldok ng aking pluma, tila may kasamang patak na ang aking puso. Ito na ang huling kabanata. Ang pahina ng aking buhay ay malapit nang magsara. Ngunit ako'y nabigo. Hindi ako isang anak ng inang bayan na minahal ko higit pa sa sarili kong kaligtasan. Ang aking panulat ay naging tabak. Ang aking isipan, isang tanod ng katotohanan. Adios, Patria Adorada. Bayan kong mahal, ang dugo ko ay alay sa iyo. Kung ito'y magbubunga ng paglaya, tanggap ko ang wakas. Kahit ito'y masakit. Baka bukas may kabataang babangon, mag-aaral, magtatanong, magmamahal sa bayan. At sa kanilang puso, baka may bahid ng alaala ko. Adios, Patria Adorada. Ibinigay ko na ang lahat. Wala nang mas mahalaga kundi sa liwanag ng bayan. Jose, may bisita ka. Agay ka. Hinihintay ka ng bisita mo. Halika na at maupo ka na. Maupo ka na. Upo ka. Doon. Magandang umaga, Josephine. Salamat sa iyong pagdalaw. Kumusta yung kalagayan mo dito, Jose? Gutom ka ba, Jose? Uminom ka muna ng kape. Maraming salamat sa iyong pag-alok. Salamat sa iyong pagbisita sa akin. At iyo'y
ako'y naalala. Uy, tama na nga yan. Bumalik ka na sa selda mo. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. At sa bawat pagtulog ko, ikaw ay aking maaalala. Halika na. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Mag-iingat ka palagi. Natingin ka doon. Dek! Jose Rizal, inaakusahan ka ng sedisyon, rebelyon, at pakikipagsabuatan. Ano ang masasabi mo? Hindi ako laban sa mga Espanyol. Gusto ko lang ipabatid ang mga karahasan na dulot ng mga Espanyol dito sa inahang bayan. Kapwa Pilipino ng kalayaan. Narinig na ang iyong salaysay. Hatol, kamatayan sa pamagitan ng firing squad. Tinatanggap ko na ang aking kapalaran. Hindi bilang taksil, kundi bilang Pilipino. Pre. Gusto ko na lang yan. Bumalik ka na sa kulungan. Bumalik ka na sa kulungan mo. Patay nyo na yun. Ang iyong tinig ay hindi lamang salita. Ito'y magiging apoy sa dibdib ng mga kabataan. Handa ka na ba? Las tres ceros diseñados sa Panyor. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyong tungkulin kong Hindi natapos kay Rizal ang laban. Ngayon, kami naman. lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y papantayan, Pilipinas kong